Metro Manila, Pateros, Laguna at Cebu City isasailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine simula May 16. Sa 100 iba pang lugar sa bansa, GCQ kaya'y wala nang ipatutupad na community quarantine. Hinuli naman ng NBI ang teacher na ito sa Zambales matapos mag-post sa social media na magbibigay siya ng 50 million pesos sa makakapatay sa Pangulo. Halos hindi pa rin kumikilos ang Bagyong Ambo sa karagatan sa bandang Mindanao. Signal number 1, posibleng itaas na raw sa lugar ngayong gabi. Pero eto, kahit kakaunti lang ang bumabiyahe, magtataas ang presyo ng petrolyo ng hanggang 2 pesos kada litro. Ano kaya ang dahilan? Magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang special coverage ng pinagsanib na puwersa ng News 5 at ng 1 News at 1PH sa Signal TV, pati na ng Radyo 5 sa COVID-19 pandemic. Kumpirmado na pong babawiin na ang Enhanced Community Quarantine sa maraming mga lugar sa bansa pagkatapos ng Mayo 15. Pero sa Metro Manila at ilan pang probinsya, ito po ay magiging Modified ECQ. Ano nga ba ang magiging pagkakaiba? Magbabalita si Maricel Halili. Matapos ang 2 buwan, ilalagay na sa Modified Enhanced Community Quarantine ang buong Metro Manila, Laguna at Cebu City simula May 16 hanggang May 31. Gaya ng Enhanced Community Quarantine, limitado rin ang galaw ng publiko sa MECQ. Ang pinagkaiba lang, unti-unti nang bubuksan ang piling negosyo at daragdagan ng transportasyon. Magkakaroon po ng operasyon ang piling manufacturing and processing plants up to a maximum of 50%. Ano po itong mga industriya nito? Isasapinal po ngayong araw yan at bibigyan natin ng anunsyo. Ilalagay naman sa General Community Quarantine ang Cordillera Administrative Region, Regions 2, 3, 4A, Region 7, maliban sa Cebu City, Regions 9, 11 at Caraga. Limitado pa rin ang galaw ng publiko pero papayagan ng magbukas ng hanggang 75% ang mga negosyo at operasyon sa gobyerno. Tinanggal naman sa ilalim ng community quarantine ang mga low-risk areas o may maliit na bilang ng COVID cases, kabilang na ang Regions 1, 4B, 5, 6, 8, 10, 12 at BARM. Pero inirekomenda ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases na pag-aralang muli ang datos ng Region 1 at Albay sa May 14 para matiyak na hindi mababago ang sitwasyon ng COVID-19 sa kanila. Pero hindi ibig sabihin na dahil wala na sa quarantine ay balik na sa normal ang lahat. Hinay-hinay pa rin ang pagbubukas ng negosyo gaya ng mga mall at wala pa rin face-to-face na klase. Hindi pa rin tiyak kung pwede nang magbukas sa mga simbahan. Hindi pa rin kasi direktang masabi ng Health Department na kontrolado na ang transmission ng COVID sa bansa. Kung posibilidad ng second wave, ito po ay isang bagay na gusto nating maiwasan at pinaghahandaan natin. Kaya nga po ganito po tayo mag-classify ng ating mga lugar at ganito po natin ipinatutupad ang shifting or transitioning from a GCQ to a low-risk area to a moderate to low-risk. Hindi po natin binibigla iyan. Mismong Pangulo na kasi ang nagsabi na hindi natin kakayanin ng second wave. We cannot afford a second or third wave na mangyari. Ito yung mabagong mahawa na naman. At rarami na naman dahil nga sa mayroon tayong rules na hindi sinunod. Kaugnay nito, nagdesisyon ng Pangulo na tanging ang mga mahihirap na pamilya lamang na nakatira sa mga lugar na nasa ilalim pa rin ng ECQ ang makakatanggap ng second tranche ng ayuda. Utos niya sa DSWD, tiyaking walang mangungurakot ng ayuda. Pwede namang umapela ang mga lokal na opisyal sa IATF tungkol sa quarantine classification ng kanilang lugar hanggang bukas. Magbibigay din daw ng 2 milyong pisong pabuya ang Pangulo sa sinumang makapapatay sa commander ng New People's Army na umanay nakikigulo sa COVID-19 efforts ng gobyerno. Umaaksyon, Maricel Halili, News 5.
Sa pinakahuling update naman po mula sa DOH, lumaki pa ang lamang ng Metro Manila sa iba pang mga lugar sa bansa pagdating sa dami ng kaso. 63% ng higit 260 bagong mga kasong naitala sa bansa ang galing sa Metro Manila. Sa ngayon, pumapalo na sa 11,350 ang dami ng confirmed cases. 751 ang nasawi habang 2,106 ang gumaling. Sa ngayon, 8,000 kada araw pa lang ang kayang matest sa 28 accredited testing laboratories sa buong bansa. Pinapaspasan na raw ng DOH ang pagpasa sa 80 pang laboratorio para tumaas na sa 20 hanggang 28,000 ang pwedeng masuri kada araw. Pero sa Hunyo pa raw ito posibleng mangyari. Hindi naman ito parang pregnancy test na iihi ka lang, may color reagent, may color change, positive ka o negative. Hindi. May mga laboratories, mga 3-4 na beses bago makapasa ng proficiency test. Pero ganun pa, tinutulungan ng atin na RITM na sila ay makapasa. Bukas na uli ang Camp Karingal sa Quezon City matapos itong isailalim sa 3 araw na lockdown. Ayon kay NCRPO Chief Debold Sinas, sa testing na isinagawa sa mga pulis nitong Abril, 13 ang nagpositibo sa COVID-19. 10 sa kanila ay nakatalaga sa Camp Karingal. Pawang asymptomatic o wala namang mga sintomas ang mga naapektuhang pulis. Pinangangambahang nagkahawahan sila dahil kung minsan ay hindi na sila nagsusuot ng mask at naghahatian pa ng pagkain kapag nasa common area na. Nag-self-quarantine na rin daw ang 73 pa nilang nakasalamuha. The lockdown was successful. Yung mga tinarget naming tapusin ay natapos po namin. Yung natarget naming i-evaluate at i-quarantine ay naka-quarantine sila lahat. 2 beses na rin nag-disinfect. Nababagalan naman ang ilang mambabata sa mass testing ng DOH sa COVID-19. Sa programang agenda ng One News, sinabi ni House Minority Leader Benny Abante at Congresswoman Stella Kimbo na dapat munang magkaroon ng malawakang testing bago dahan-dahang buksan ang mga establishmento. Bukod sa mass testing, kailangan din daw paigtingin ang contact tracing. You don't reopen an economy by simply announcing wala nang lockdown. Okay. No? Ang pinaka-importante talaga dito is bringing back the confidence of the people. Because right now, many people are afraid. They're doing it very slowly. I do not know kung yan they're doing it carefully. Pero alam mo, yung DOH, para bang nanguhula sila as far as testing is concerned. Nais namin na mag-test tayo. Sabi nga ni Congresswoman Garin, test ngayon, like build. So that we'll be able to know kung talagang whether you be symptomatic, whether you be asymptomatic, at least alam natin in real time. Plano naman ng IATF na mag-hire ng contact tracers. Bubuksan ang posisyon sa higit 1 milyong manggagawang nawala ng trabaho dahil sa ECQ. I think we can provide good jobs to people because sometimes it takes one contact tracer, one whole day to do contact tracing for one case. So we need to hire enough contact tracers to match the numbers we expect that will come with more testing. Susunod, 13 senador pumirma na sa panukalang bigyan ng provisional franchise ang ABS-CBN. At pag-asa nagbabala na sa epekto ng matinding init na posibleng maramdaman daw buong buwan. Tuloy-tuloy lang ang ating special coverage sa COVID-19 pandemic sa aming pagbabalik.
sa kanyang post sa social media. Ang laman ng kanyang post, alok na reward para raw sa makakapatay sa Pangulo. Nagbabalita si Camille Samonte. Pamilya lang kami. Simpleng pamilya lang po kami. Mangiyak-ngiyak ang 25 anyos na lalaking ito matapos siyang arestuhin ng NBI. Nag-ugat ito sa kanyang Twitter post noong Mayo 5 na bibigyan niya ng 50 milyong pisong pabuya ang makapapatay kay Pangulong Rodrigo Duterte. Nang makita raw ito ng NBI Cybercrime Division, agad nilang hinanap ang lalaki at natuntun siya sa kanilang bahay sa Santa Cruz, Zambales. Ang sabi pa raw niya noong una, na-hack lang ang kanyang account. Pero dahil matibay umano ang ebidensya, umamin din siya kalaunan. Sabi naman ng dinakip, hindi niya ito sinasadya. Humingi na rin siya ng paumanhin sa Pangulo. Gusto ko lang pong magpapansin po. Kasi po, may psychological thinking po ako na before po mangyari yun, bakit yung ibang mga accounts ang daming retweet, samantalang sa akin wala. Tapos, yung time na yun, ginawa ko yun, yung 50 million na yun, pero wala po akong 50 million na yun. Wala po akong 50 million. Ginawa ko lang yun dahil kinonect ko lang siya sa reward din ng ating Pangulo patungkol sa vaccine ng coronavirus. It was a mistake. Pinagsisisihan ko po kaya ako po ay taos-pusong humihingi ng kapatawaran. Sa kabila nito, hindi siya lusot sa kasong inciting to sedition. Hindi lang daw kasi basta hinaing sa pamahalaan ng kanyang pinost, kundi pag-atake at pagbabanta. Saying yung feelings mo towards something at wala ka naman tinetreten na official, wala ka naman tinetreten o wala ka naman planong i-disrupt yung operation ng any government facilities, wala namang problema doon. Kasi it is allowed under the freedom of speech. No? Ginamit mo yung internet, it will be in relation to cybercrime. Kinasuhan din ng lalaki ng violation of Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials dahil napag-alamang public school teacher din pala siya. Obviously, he will be facing administrative charges from DepEd. I have not received any reaction from DepEd, but from what I have learned, DepEd is already aware of this case. The possibility is high na ma-dismiss siya sa serbisyo. Para sa 1PH, Camille Samonte, News 5. Pahirapan pa rin ang pamimigay ng ayuda sa mga lugar na hindi pa nakakatapos ng first tranche ng Social Amelioration Program. Sa Rodriguez Rizal, halos hindi mahulugang karayom ang dami ng tao. Dahil dito namigay na ng numero at ginawa ng 10 ang payout venues. Sa Payata sa Quezon City, nahuli pa ng dating ang mga taga City Treasurer's Office dahil daw sa puyat. As of 6 p.m., 89% pa lang ang nabigyan sa higit 377,000 beneficiaries. Kaya ang ilang residente hindi na itago ang pagkadismaya. Ibibili sana ng pagkain namin doon, bigas, ulam. Ang kaso, ang hirap nga namin sa araw-araw na wala. Iniiwasan kasi namin yung mga pangyayari na magkakaroon ng playing favorites sa mga tao namin sa pamamahagi nitong social amelioration. Sa report ng DSWD, 1,035 LGUs na ang nakakumpleto sa pamamahagi. Pero 140 pa lang ang nakapagsumite ng report at handa na para sa second tranche. Para mapabilis pa ang proseso, pinag-aaralan na ng DSWD ang mga digital na paraan sa pagkuha ng datos at pagbigay sa ayuda. Parami ng parami ang mga hindi approve sa implementasyon ng Social Amelioration Program ng DSWD ayon sa lobbying and campaigns firm na Publicos Asia. Sa kanilang survey mula Mayo 15 hanggang 8,
43.5% ang nagsabing hindi sila kontento sa trabaho ng ahensya kaugnay ng SAP. Noong April naman ay 36.7% ang naitala ng Publicus Asia. Patungkol naman sa tulong na binibigay ng ibang bansa, pinakamarami ang hindi raw approve sa nanggagaling sa China. Sumunod ang galing umano sa Amerika at European Union. Sabi pa raw ng 90% ng respondents kung sakali mang mag-general community quarantine na sa kanilang lugar, gusto nilang gawing mandatory pa rin ang pagsusuot ng face masks. 85% naman ang pabor na mag-physical distancing pa rin. Sumunod yung mga gusto pa ring bawalan ang mass gatherings at curfew hours. Pirmado na ng 13 senador ang panukalang batas na bigyan ng provisional franchise ang ABS-CBN hanggang 2022. Pero may ngipin nga ba ang panukalang ito? Magbabalita si Mayan Los Baños. Kamara ng mahabang panahon para pag-aralan ang franchise renewal ng ABS-CBN network. Kaya mungkahi ng mga senador bigyan muna ng provisional franchise ang network para makapag-operate hanggang June 2022. 13 senador ang pumirma para dinggin ang panukalang batas. Hindi porkit na in-extend hanggang 2022 ay sigurado na 25 years. Kaya hindi naman siguro makakasama na i-extend ng maikling panahon para mapag-aralan ang bill na ito ng franchise, kung karapat-dapat ba na i-extend ng 25 years pa. Tapos, ang serbisyo ng pagbibigay ng impormasyon at aliw or entertainment ay tuloy pa rin. At higit sa lahat, hindi mangangamba sa trabaho. Hindi ba na yung mga artista, pero yung mga iba pang mga maliliit na mga nagtatrabaho doon, yung mga crew, cameramen. Ang Committee on Public Services ni Senadora Grace Po ang maunguna sa pagdinig para sa provisional franchise. Pero nag-inhibit na si Po para maiwasan na raw ang issue na kumakampi siya sa ABS-CBN. Nilinaw na rin ng senadora na kahit pa desidido ang kanyang mga kasamahang bigyan ng pagkakataong makapag-operate muli ang TV network, kailangan pa rin ng basbas ng Kamara dahil isa pa rin itong franchise bill. Pero pwede naman na raw nilang simulan ng hearing sa Senado para lang malaman kung sino ang sang-ayon at tutol. Dapat na rin daw linawin sa batas kung ano ang gagawin sa kumpanyang mag-e-expire na ang prangkisa pero nakapending ang pagdinig sa renewal bill. Kailangan natin ilagay talaga sa isang batas kung kinakailangan na pag ang prangkisa mo ay mag-e-expire na at ito ay nahain sa Kongreso at ito'y pinag-aaralan at pinagdedebatihan pa, pwede kang automatically extended for a certain period. Diba? So pwede natin gawin yon. Hindi naman natin pwedeng sabihin open-ended forever kasi baka naman ang mangyari kasi hindi na mawala ng sense of urgency kaming mga mambabatas. Naghain naman Senador Lito Lapid ng panukalang batas para mabigyan ng provisional license ang mga radio station na nakabinbin ng application para sa renewal. Sa Senate Bill 1522, oras na may maihain ng franchise renewal bill sa Kongreso, automatic na dapat na mabigyan ng radio station ng provisional license habang hinihintay ang desisyon ng Kongreso. Hindi rin daw dapat bigyan ng buong kapangyarihan ng National Telecommunications Commission na magdesisyon kung anong istasyon na magpapatuloy ang operasyon at dapat ipasara habang nakabinbin pa ang franchise renewal application. Para sa 1PH, Mayan Los Baños, News 5. Umapila naman ang Department of Finance sa Kongreso na ipasa na ang Corporate Tax Reform Bill. Sabi ni Finance Secretary Carlos Dominguez, isa ito sa pinakamabisang paraan para makahikayat ng investors. Sa ilalim nito, unti-unting ibababa sa 20% ang kasalukuyang 30% corporate income tax rate para sa domestic at resident foreign corporation sa taong 2029. To attract investors who want to relocate from other countries and in search of resilient, high-growth potential economies like the Philippines, this will involve the urgent passage of CITIRA or Package 2 of the Comprehensive Tax Reform Program. The bill has been with the Senate for a few months. We would like to ask for your support so that Congress can pass this before June 3. Sa ngayon, nakapako sa second reading sa Senado ang panukala pero nangako na si Senate President Tito Soto na ibibigay ang best effort.
Sa mga motorisang bumabiyahe pa rin hanggang ngayon, ihanda po ang bulsa. May malaking taas presyo kasi ang ilang kumpanya ng langis. Epektibo ngayong araw, nagmahal na ng 2 piso ang kada litro ng gasolina. 1 peso and 90 centavos naman sa diesel at 1 peso and 25 centavos sa kerosene. Dulot daw ito ng lumuluwag ng lockdown sa ilang bansa sa Europa, Asia at Amerika, kaya nagsisimula ng makabawi ang oil producers. Diyan lamang po kayo, marami pang siksik na balita sa aming pagbabalik. Nagbabala po ang pag-asa sa panganib na dulot ng sobrang init sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang nakaka-heat stroke na temperatura, posibleng buong buwan na raw maranasan. Magbabalita si Jenny Dongon. Katirikan ng araw bandang 1:00 ng hapon kanina nang maabutan namin sa gilid ng kalsada sa Quezon Avenue ang 56 anyos na street sweeper na si Feli Marcos. Sumilong daw muna sila sandali para iwas heat stroke lalo't napakainit na sa daan. Natatakot din ako kasi high blood kasi ako eh. Kaya talagang sisilong ka rin, tubig, ganun lang. Wala po akong magawa kasi trabaho namin eh.
Apektado rin ng mainit na panahon ang trabaho ng mga construction worker ng MRT-7 kaninang tanghali. Pag masyado naman mainit o kaya silong muna, pahinga muna konti. Ayon sa Pag-asa, nararamdaman ang peak ng init mula alas 10 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. At ang ganitong senaryo ay posibleng magtagal hanggang matapos ang Mayo. Kahapon nga, naitala ang pinakamataas na heat index mula na magsimula ang dry season ng Marso sa San Jose Occidental, Mindoro. Umabot ng 56 degrees Celsius ang alinsangang naramdaman dyan na pwede na magresulta ng heat stroke. Ang ating bansa po ay mapapansin naman natin, consists of many islands at napapagitan po tayo ng bodies of water. Dagdag pa dyan na yun nga, nasa dry season tayo, nakasanay nating tawagin na summer dito sa ating bansa. So pag ganitong panahon, sa sobrang init po, dagdag pa dyan yung mataas na moisture content ng hangin. Yan po yung karaniwang dalawang factor na nagiging dahilan ng mas mataas na computed heat index value sa isang lugar. Kaya paalala ng Pag-asa, ugalin din pong uminom ng tubig from time to time. Pero doon naman po sa mga kababayan natin na hindi talaga may iwasang lumabas ng bahay para bumili ng supply sa kanilang pamilya o mag-avail ng ayuda mula sa kanilang lokal na pamahalaan. Mangyari po lamang na magdala ng payong at saka bottled water. Para sa 1PH, Jenny Dongon, News 5. Sa kabila ng init mga kapatid, maghanda pa rin po sa papalapit na Bagyong Ambo. Sa tala ng Pag-asa, huling namataan ng Tropical Depression Ambo, 410 kilometers sa silangan ng Surigao City. Napakabagal daw ng kilos nito na pahilaga-hilagang silangan. At habang nasa dagat, maaari pa itong makaipon ng lakas. Kaya ngayong gabi, posibleng magtaas na ng tropical wind signal number 1 sa ilang lugar sa Eastern Visayas. Posible kasing sa Huwebes ay maranasan na ang malakas na ulan dyan. Nagbabanta rin itong lumakas at maging severe tropical storm bago maglandfall sa Sorsogon, Bicol area. Posible pang tumawid ito ng Luzon bago lumabas ng lupa sa Sabado. Sa ngayon, nararanasan na ang kalat-kalat na ulan sa Visayas at Mindanao na dala ng trough ng bagyo. Bukas na ang ikatlong isolation facility para sa COVID-positive patients sa Quezon City na kung tawagin ay Hope 3. Ang kinaiba nito sa Hope 1 at 2, exclusive para sa mga nanay ang Hope 3. Kung kapapanganak lang ng nagpositibong ginang, pwede nilang isama rito ang kanilang mga sanggol. Papayagan ang mga ina na magpasuso o paliguan ng kanilang mga baby basta nakaligo na, nakamask, face shield at PPE gown sila. Namahagi naman ng relief goods ang MVP Group of Companies sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Marine Corps sa 100 pamilya sa Barangay 178 sa Camarin, Caloocan. Idinaan po ang tulong sa pamamagitan ng Epiphany of the Lord Parish. Marami sa mga nakatanggap ay mga senior citizen, PWD at mga residenteng nawala ng hanap buhay dahil po sa ECQ. Bukod sa relief goods, tumulong din ang Alagang Kapatid Foundation sa pagpapaunawa sa mga residente ng mga dapat gawin para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Ang atin pong daladala ngayong hapon na ito, kung di ito po ay pinagsama-samang tulong mula po sa iba't ibang mga kumpanya sa ilalim po ng kumpas ng aming chairman na si Ginoong Manny D. Pangilinan. Kasama po dyan ang PLDT Smart Foundation, ang One Meralco Foundation, ng Metro Pacific Investments Foundation, gayon din po of course ang Alagang Kapatid Foundation. At yan po ang 30 minutos na paspas na balitaan ngayong gabi at 12 ng Mayo tungkol po sa COVID-19 pandemic. Para sa iba pang news updates, tumutok lamang po sa 1PH sa Signal TV Channel 1. Live din kaming mapapakinggan sa Radyo 5 92.3 News FM. Ako po si Cheryl Cosim. Kami ang boses ng pinagkakaisang Pilipinas.